Kamusta, everyone? Even here. So ayun, maging totoo tayo sandali. If mag-book ka ng appointment, yung paikot-ikot na usapan nakakasira ng maraming deals kasi madalas naghihintay ka mag-reply. At honestly, sa sobrang busy, madaling may mamiss o makalusot na details at doon nag-shine yung platform tulad ng GoHighLevel dahil kaya nilang i-automate yung process. Ang mangyayari is may email na kasamang calendar link, lahat ng follow-up, na reminders at confirmations pwede nang masend automatically para sa iyo. So sa guide na ito, ituturo ko sa inyo step by step kung paano i-set up yung kalendar niyo sa loob ng GoHighLevel at kung paano i-automate yung buong process. So simulan na natin. Pag-usapan natin kung bakit mahalaga nito. Tulad ng nabanggit ko, at lalo na kung sinusubukan mong makakuha ng maraming customers, madalas na nakikipag-connect ka through email. At nag-email ka at sabi, hey, let's meet. Anong oras ang okay sa'yo? Siyempre sasabihin mo yung available na oras mo. Then sasabihin nila kung alin yung okay sa kanila at after nun, tuloy yung usapan hanggang mag-meet yung schedule. If ginagawa to sa malaking scale and maraming meetings, confirmation emails, at nagsisend ka ng reminders, pwedeng magulo agad. Kaya yon ang purpose ng GoHighLevel, yung problem na tinatry niyang isolve. Now, isi-share ko yung screen ko sa tutorial na ito. If gusto niyong sumabay o i-try yung platform, feel free i-check yung link sa description sa baba for free trial ng platform. Now, kapag na-click niyo yung link, straightforward yung process. I-click natin yung 14-day free trial. I-type lang company name, full name, email address, tapo from there piliin if starter or unlimited plan, ilagay yung payment information, I-click yung maliit na box, then start the free trial, then ready ka na. Now kung nade-decide ka between the plans, i-keep ko lang to simple para sa inyo. Kung para sa sariling business mo lang, go ka na sa starter plan kasi andun na yung majority ng features na kailangan mo. Pero kung agency ang gumagawa ng marketing at sales para sa businesses, mas okay na kunin yung unlimited plan kasi doon, pwedeng magkaroon ng unlimited na sub-accounts. Ayos! Now, nakagawa na tayo ng account, ready na. So from here, pagdating sa GoHighLevel, may dalawang types ng features na makikita mo. Merong agency features at meron ding sub-account features. Now, pagdating sa specific calendar, yung sub-account talaga yung lugar kung saan mo ilalaan yung most of your time kasi bawat sub-account nakatay siya sa isang specific business. So meaning, kailangan gumawa ng sub-account para sa specific business. Para magawa yan, mag-scroll lang pababa, hanapin yung sub-accounts, then click Create Sub-account. Go, then pindutin ang snapshot. Mas magiging mabilis ito. I-add natin manually. So first and last name, email, business name, business phone, address, city, country, then click Add Sub-account and ready na. So na-create na natin yung business sa loob ng GoHighLevel. So saan tayo pupunta from here? Now, click natin para mag-switch tapos punta tayo sa individual sub-account. So dito na papasok yung business settings. Ngayon, pagdating sa specific business settings, marami yan. Yung dashboard, conversations, calendars, contacts, opportunities, payments, basically lahat ng features na meron ang isang CRL at marketing platform. Pero para sa tutorial na ito, magfo-focus tayo sa calendar section. Punta tayo doon. Yung screen pwedeng mag-iba-iba depende kung nakagawa na kayo ng calendar or wala pa. Sa calendar settings, dito actually pwedeng i-create yung specific calendar na gagamitin. Ngayon, kapag sinasabi ko na calendar, ito yung ibig kong sabihin. Click share dito, then click copy. Sige, paste na lang. Makikita dito lahat ng types na available and pwede na lang mag-book yung mga tao directly. If pipili ka ng specific time, press select. And pwedeng i-modify depende sa need mo. Ilagay mo yung first, last name, email, additional information, then click schedule meeting. Now, if gustong gumawa ng sarili, madali lang siya. Pindutin lang yung in-new calendar. May lalabas na 4 different options. Merong choices na personal booking, round robin, class booking, or collective booking, and depende if sinong makatanggap ng call or handle ng booking. Kung one-on-one siya, halimbawa ikaw yung sole founder at lahat ng calls sa iyo mapupunta, gamitin mo yung personal booking. Pero kung may sales team ka at fairly distributed yung leads, go na sa round robin. Kung mag-host ka naman ng class, gamitin mo yung class booking. At kung may more than one host pero isang participant lang, gamitin mo yung collective booking. May ilan pang types tulad ng event calendar at service booking. Pero hindi i-cover yun sa video na ito. Now, kailangan ko rin kayong i-warn. Kung pipindutin mo yung personal booking, doon sa select team member, kailangan mong piliin yung exact team member na gagamitin mo. Dito sa akin, nakalagay iwasop and yun yung team member na meron ako sa aking team. Pero for most of you, walang ganun. So para ma-work around to, kailangan pumunta sa agency settings. So I click dito sa taas, punta tayo sa agency view, tapos settings. Punta tayo sa team, and makikita mo na may dalawang members na currently na-create natin. Merong member na ginamit ko nung nag-register ako, and meron ding secondary member na nakita ninyo kanina. If nagsisimula kayo from scratch, wala pa kayong secondary member na yan. So dito mo siya kailangan gawin, kasi for each sub-account, kailangan mo ng parang admin na i-correlate mo sa specific calendar. So I click natin yung add user dito. Label natin siya na yung let's go. Last name, iwan natin na blank. Pwedeng maglagay ng kahit anong email. Tapos i-press natin yung next.
Yung sub-account na nakalist is easy ray and pwedeng i-associate sila sa specific account, madali lang siya gawin. I-add ang specific account dito. Under user type, depende anong hanap mo, either ikaw yung in control ng agency or account. Here, pipiliin ko account. Magiging admin sila. Click save. Merong yung WhatsApp, yung Let's Go, at Ivan Morzenko, ako yun. Cool. Ready na tayo to go. Ngayon, balik tayo sa ating sub-account. Punta tayo sa calendars, then calendar settings, and ready na tayo mag-create ng new calendar. Okay. So personal booking, merong yung Let's Go at yung WhatsApp. Pwedeng dalawang potential team members, yan. For booking availability, pwedeng i-adjust yung different time slots depende sa gusto natin. So dito sa part na to, nakaset siya sa typical working hours, 8 to 5, Monday to Friday. Pwedeng i-change anytime. Then for meeting duration, pwedeng i-control ilang minutes yung bawat meeting. Kung pupunta tayo sa advanced settings, pwedeng mag-upload ng sariling logo at i-change yung calendar name, yung Let's Go, di ba? Mas okay kung professional yung dating. Maglagay ka ng quick description if ano exactly yung meeting at kung may forms na i-fill out. Then ilagay mo yung meeting location, meeting color, and mga ganyang details, di ba? Diyan ilalagay yung Zoom link or yung gamit mong platform. Then dito, pwedeng adjust yung user availability. So Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, malamang magkakaiba ng availability per day. May features na okay i-try tulad ng forms and payments. So depende if may forms na need sagutan o magko-collect ng payment, pati notifications, at additional questions na idagdag if need. Then may customizations din para maayos at professional. Alrighty. So once tapos na yan, i-press na natin yung save and bam, ready na for business yo, let's go. May tatlong different calendars. Merong Let's Go's personal calendar, at yung Mama's personal calendar. So depende sa gagamitin, pwede natin siyang isend directly sa email sa pamamagitan lang ng pagpunta sa actions, pag-copy ng specific link, and then kung i-copy-paste ko yan, dito niya tayo dadalhin. Pwede lang i-book yung time dito sa paglagay ng first and last name, phone number, email. And pwedeng mag-add ng additional questions. Then click schedule meeting. Ready na tayo. Papasok na yung automations kasi after mag-book, ano na yung susunod na mangyayari. Dito papasok ang automation. So under sub-account features, punta tayo sa automations. Then gumawa tayo ng workflow and may dalawang options dito, either from scratch or from template. Ngayon bago tayo mag-start, yung automation dito basically umiikot siya sa if-then statement. So kung may mangyari, like sa case na to, nag-book ng appointment, then sunod na mangyayari yung S by NC. And for this, yung S, lie, NC confirmation email, LANS, appointment reminders, mga ganyan, or even internal notifications if kailangan. Para mas madali, ipapakita ko sa inyo yung quick example gamit yung templates. So pipili tayo ng isa from i-template dito. Pindutin ito. And as you guys can see, under different categories, may 4 na customer appointment templates. Ngayon, bawat template medyo iba-iba, merong appointment confirmation plus reminder, merong no-show nurture, recite, at meron ding simple appointment booking. So pwede tayong pumili kahit alin dyan, pero para sa akin, yung nasa dulo yung pinaka-practical. So I create natin yung template dito. And as you guys can see, malaki ito, maraming steps. Pero don't worry, hindi dapat kayo ma-intimidate dito. I-discuss ko ng buo. Ngayon, remember triggers, yung if-then statements. Dito mismo papasok sa usapan. So sa case na to, yung trigger is a basic appointment. Now, add tayo ng filter dito. Ay siset natin siya sa calendar and pipiliin natin kung anong exact calendar yung gagamitin natin. So piliin natin yung Let's Go's calendar. I save natin trigger and after that, basically done na to para sa atin. Magkakaroon ng email confirmation na ipapadala. 24 hours bago yung appointment, may another email at Anna. 1 hour bago yung appointment, may email na isisend, then another alertness din tapos isang oras after ng appointment, may internal notification naman na lalabas. And from there, maraming if-then logic, pero pwede i-delete to para simple lang. If you notice, domino effect siya, isang maliit na domino tatama sa iba pa, and sunod-sunod lang siya na parang konga-line in your way. At okay dito, once na-set up siya one time, gagana siya every single time. Sa settings, bawat specific part pwede i-customize. So kung pupunta tayo sa appointment status, makikita natin na may iba't ibang options mula new, confirmed, cancelled, show, no show, at iba pa. In this case, confirmed yung appointment, pero again, pwedeng mag-iba depende sa setup. And pagdating naman sa triggers, iba-iba rin yan. Kung i-click natin yung add new trigger, as you guys can see, maraming different options dito. And hindi ko na isa-isahin lahat kasi gusto kong mag-stick sa topic. Pero ang point lang dito is kaya ng platform almost everything mula sales, marketing, hanggang appointment bookings. Kaya niyang gawin lahat. Pero sa case na to, type appointment and as you can see, dalawang options, appointment status at customer book an appointment. If yung customer ang nagbo-book ng appointment, yun pipiliin natin, pwede na tayong mag-follow up, mag-send ng emails, reminders, at iba pa. So pwede rin yung another trigger. And pupunta rin ako sa filters. Pwedeng i-filter either Eli tag or calendar, and sa calendar part, pipiliin if anong exact calendar yung gagamitin.
So save na natin yung trigger. So for a specific trigger, every time may nagbo-book ng appointment sa Let's Go Calendar, automatic na makakatanggap ng confirmation email. 24 hours before appointment, sasendan sila ng email at ama. Sa dulo nito, nagiging complex siya kasi may different branches around purchasing. Pero pwede ay delete yung mga yan kung masyado ng marami. Pero ang bottom line dito, instead na manually mo ginagawa lahat, like pag-confirm ng appointments, pag-send ng reminders, it can do everything for you. And ang cool part, kahit automated na yung process, pwede ka pa ring mag-insert ng different automation tokens. Sa ganung way, bawat email or larness na sinsend mo pwedeng personal. So dito, ay click natin yung email, and kung mag-scroll down ka, makikita mo yung, hey, contact first name, your appointment is in 24 hours. If this time doesn't work for you, let me know. And pwedeng may multiple links na naka-attach, like add to Google Calendar, to Outlook, cancel, or reschedule. Pwedeng mag-add ng different attachments if needed. So tulad ng sinabi ko kanina, sobrang customizable talaga ng system na to. Ngayon, kung may very specific case scenario kayo na gusto nyong gawin at hindi swak yung template, pwede nyo naman siyang i-create from scratch. So balik tayo dito. I click on confirm. Let's create workflow, create from scratch. Pagdating naman sa triggers, marami talaga siya mula sa contacts, events, appointments, opportunities, affiliates, courses, certificates, hanggang sa iba't ibang apps. Basically, sobrang dami. Pero sa case na to, gusto natin i-center siya sa appointments, so ay type lang natin yung e-appointment. So pwedeng customer book an appointment or appointment status, depende sa filter. Then from there, sabihin natin ay save ko yung trigger. Bawat specific step, pwede mag-send ng email, wireless, at gumawa ng flow kung saan direction. Basically, pwede i-customize siya ayon sa gusto mo. And may dalawang options, pwede gawin step by step, meaning mag-a-add ka ng actions isa-isa at titingnan mo kung ano yung gumagana at hindi. Or pwede gamitin yung My System para buuin siya. Getting involved. Dito sa left-hand side, merong workflow by. Dito, pwede mong i-describe in simple English kung ano mismo yung gusto mong gawin and tutulungan ka ng system na buuin siya. Marami ring different features dito like how do I do something, assisting with building, pag-add ng action, pag-configure ng action, and so on kasi alam nila na hindi lahat pro sa platform na to and that's exactly yung goal ng high-level. Mission ng high-level is no-code lahat, meaning no need mag-code, and buuin yung buong system gamit English. If ako kayo, I type lang yung exact na hinahanap, then I click yung isa sa boxes, and tutulungan na ng system I build. Sa ganung paraan, makakatipid tayo ng time sa pag-automate ng process. And once okay na lahat, make sure test workflow para sure na gumagana lahat, and then ready ka na. Sa automations, pwede sa maraming bagay, like sending post-call follow-up notes, or even sending email reminders. Kung may no-show, pwede mo rin siyang i-handle in different ways. Again, kung ako kayo, i-type lang talaga kung ano yung hinahanap nyo and tutulungan kayo ng high-level na i-build ito. And if may doubt, gamitin yung templates as inspiration, then build from there. At ayan na kita nyo naman, madali lang i-automate yung buong calendar experience sa GoHighLevel. And ang maganda dito, yung features for sales, marketing, at CRA nandito lang lahat in one place, so maayos at organized yung mga calendar appointments nyo. Plus, with the automations na na-cover natin, masisiguro mong walang makakalusot o mawawala sa process. If gusto niyong i-try yung platform, feel free na i-check yung link sa description sa ibaba para sa free trial ng platform. If may nakuha kayong value sa video na to, please like and subscribe for more videos kasi sobrang nakakatulong sa channel. Next time ulit, peace!